Para ako na networking, pre. Networking ako. Budol si Francis, bro. Bakit? Pwede mo kaya? Networking ako nito, nabudol ako, pre. You know. What's up? Wala kang face mask to. Wala kang face mask. Meron. Kailangan ba? Okay. OJ in the house. Let's go! Ganda oh. Ito mga road bikes. Yung mga malalakas. Boys, tingin dito. Tingin. Ansi. Sige lang. Go, Jay! Budol King. Para ako na networking, pre. Networking ako. Budol si Francis, bro. Go, sir. Right. Bakit? Pwede mo kaya? Networking ako nito, nabudol ako, pre. Kakontash. Sobra to. Ano mas malala? To yung shotgun sa Timberland. Mas malala ang shotgun. Tuloy-tuloy na mahaba yun. Oo. Pre, sobra to.
Francis. Ah, yun, tara. Go, Jay! Coach! Hirap! Woo! Tayo na, di kaya. Boys! Jay, go! Hindi ko na kaya, Coach. Sis! Thank you. Yan. Hello! Minudus kami. Francis Mercado. Grabe ka. Woo! Ito masaya. Walang ahon. Woo! Clip, clip. Nee! Nee! Tayo na, ang taas. Digital. Ang taas. What boys? The fuck? IF ba yan? Naka-IF ka? Hindi mo madilim. Buko! Buko muna, buko. Buko. Ano masasabi mo? Hayop ka. Ay, ito. Ano? Racer pa, bro!
Go Boots, lapit na. Woo! Nice one. Nice one. Go Jay. Woo! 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 Jay, we made it. Sipin mo dala ko, oh. Di ko nga pinuno, talaga pinuno ko. G, lagyan mo nga yung water bottle ko. Kantong. Yun, no? Hayop ka, Francis. Nabuhay tayo! Hindi. Nabuhay tayo, Boots! Vergel, hay ka naman. Yan ang anong tawag doon? Legend. Hayop, ano yan? Lalabas si Godzilla dyan eh. Ganda, bumukulog na. Tara tayo ulan. Ganda. Binudol kami ng dalawang triathlete.